What is up mga ka-troops? Welcome back to my channel. It's your boy JR. So kung naging subscriber na kita for how many months already, mapapansin mong hindi ito yung karaniwang video na ina-upload ko, which is yung unboxing. But I would like to announce that this is going to be our first ever unboxing, and since ito yung pinakaunang iPhone ko since 2016, kasi I have been using iPhone 6 for almost 4 years already na rin mga ka-troops. And yung iPhone 6 ko na yun is nasira na rin kasi siya, nabasag yung screen niya. Kaya napag-isipan ko talaga ngayon na pag-uwi ko, bibili ako ng bagong phone. And ang bibilin ko is ito, iPhone 11, 128GB, color white siya mga ka-troops. And kung fan ka na rin ng Apple products for how many years, malalaman mong itong model na to comes with 6 different colors. Yun ay yung ito, color white, color black, may yellow siya, product red, mint green, and purple. So bago pala tayo magsimula sa unboxing, gusto ko lang i-share din sa inyo mga ka-troops kung saan ko siya nabili. Nabili ko siya sa isang online shop sa Facebook. Yun ay yung TJ Gadget Shop. Ililink ko siya sa baba sa description para makita nyo yung page mismo sa Facebook at para na rin makita nyo kung gaano talaga kabagsak presyo yung mga iPhones nila doon. And legit po, original po lahat ng mga units nila. So sobrang thankful po talaga ako sa TJ Gadget Shop dahil napaka-smooth and napakabilis po ng transaction namin, and napakabait din po talaga ng mga staffs nila. Like for example, may tanong ka about sa unit na gusto mong bilhin. Sasagutin at sasagutin po talaga nila agad kayo as long as hindi sila busy. So napaka-smooth and napakabilis po talaga ng transaction. So if you're the type of person who loves Apple products, na gusto mong makatipid at the same time and gusto mong makasigurado na original yung makukuha mong unit, punta po kayo sa TJ Gadget Shop. Meron po silang Facebook page, meron din po silang Instagram account. I will leave all the descriptions down below para ma-check nyo po yung mismong shop nila online. So ayan na mga ka-troops, mag-unbox na tayo. But before anything else, if you haven't subscribed to my channel yet, please consider subscribing and be a part of our YouTube family by clicking on that subscribe button below, and click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo every time na magpo-post ako ng bagong videos. And also mga ka-troops, pagkatapos ng unboxing video na to, susundan ko siya ng full review about this unit, iPhone 11, kung worth it pa ba talagang bumili ng iPhone 11 in 2020 kahit na pa-release na yung iPhone 12. So let's start unboxing this thing. Yung nabili ko po pala is 128GB po siya. So ayan. Ito po yung itsura ng box niya pag tinanggalan na ng plastic. Anong pinagkaiba kanina? Parang parehas lang naman. Ayan po. So kung mapapansin niyo yung icon niya dito, yung Apple icon niya is parang silver din siya. Kasi yun po yung kulay ng mismong frame niya, which is aluminum. So for example, kung bumili ka ng product red din yung logo ng Apple dito. So tatanggalin na natin yung cover ng box. It's very smooth. Ito pala yung isa sa mga tip na gusto kong ibigay sa inyo mga ka-troops. Kapag nabukas kayo ng original na packaging ng isang iPhone, smooth lang po talaga normally yan. Hindi po yan mag-i-stack. Like, kaya nyo po siyang iangat na walang sabit ng ganyan po. Napaka-smooth po. Isa po yan sa mga natutunan ko nung napanood kong isang tech reviewer na kinumpare niya yung packaging ng isang Chinese-made na iPhone to the real o kaya to the original one. So, tanggalin na natin yung phone and titignan natin kung ano pa yung laman sa box na to. Wow! This is really good. Oh my goodness. Look at that. What a sleek looking iPhone I have here in my hand mga ka-troops. Napakaganda niya mga ka-troops. And may seal pa yung protective cover niya. So, tanggalin na natin yung protective plastic. Kagaya ng plastic mong kaibigan na kailangan mo nang tanggalin sa buhay mo. Joke lang po. Ayan na. Ayan na. Pasensya na po kayo sa kuko ko. Napakadumi po. Oh my God. Ang ganda mga ka-troops. Ang ganda. Wow. So sa nakikita nyo po, glossy finish po yung likod niya. Hindi po siya kagaya doon sa 11 Pro models na matte finish. Set aside po muna natin siya at titignan pa po natin kung ano pang meron dito sa loob ng box.
So ayan po, normally meron po tayong designed by Apple in California na naglalaman po ng mga manuals. So ito po yung mga laman niya. Meron tayong ejector tool for the SIM card. And then we also have the manuals here. Also, we have, of course, our Apple stickers. So itong mga manuals na to, aminin na po natin na hindi naman natin to binabasa. So, babalik na po natin siya sa loob. At i-continue na natin po itong unboxing natin. It also comes with the classic earpods. When you first take a look at it, it looks like an AirPods. May wire po yan sa likod, hindi po yan siya wireless. And it also comes with a very small power brick here. And then we also have the USB to Lightning cable. So there we have it. All the accessories inside the iPhone 11, the non-Pro model. So there it is. Tapos na yung quick unboxing natin. Ngayon sisimulan na natin gamitin itong bagong bilhin na iPhone 11 128GB natin. Let's start. Ayan mga ka-troops, nag-start na siya. Hello. Swipe up to open. Okay, let's select a language, English, and then select country. So ayan na, quick start, set up manually, select a Wi-Fi network. It may take a few minutes to activate your iPhone. A few minutes nga talaga. Matagal talaga siya. Totoo talagang matagal. A few minutes talaga siya. So, yan na po. Na-activate na yung iPhone natin. And let's continue with the data and privacy. So, ngayon, yung Face ID. Mamaya na lang natin i-set up yan kasi nakaharap pa ako sa camera ngayon. Nahihirapan ako. O baka naman sa review ko na lang ito ipapakita kung paano siya i-set up yung Face ID. Pero madali lang naman. Set up later. And we'll just create our own 6-digit password. Apps and data. So ito pala guys yung magsisilbing backup ng mga files na na-save nung previous iPhone ninyo. Kung meron man kayong lumang iPhone, pwede nyo po siyang isync dito para mag-save po yung mismong files dun sa lumang iPhone ninyo papunta dito sa bagong iPhone 11 natin. So since hindi ako nag-purchase sa App Store ng additional storage dun sa iCloud ko, hindi ko sinisave o kaya hindi ko bina-backup yung mga files ko. So wala din yun. So let's just click don't transfer apps and data. And then lagay natin yung Apple ID natin since meron na tayong Apple ID. Kung wala pa kayong Apple ID, first time Apple user pa kayo, madali lang naman gumawa doon sa mismong page nila which is apple.com. Okay. Next. Password. Next. Oh wait, I didn't get the code. Okay, magte-text daw sila sa number ko sa isang smartphone ko ending in 8061. So let's wait for that code. Ba't wala pa? Ayun. It's 909785. 909785. Okay. Ayan na naman po siya. It may take a few minutes. Buti na lang mabilis na. Talaga ako makapaghintay, no? Napaka-excited. Grabe ang tagal. Tingin ko mas tatagal pa yung pag-loading nito, yung pag-set up ng Apple ID na to kaysa sa relasyon ninyo. Like seriously, oh, sobrang tagal. Hindi, okay lang, makakahintay naman ako. Sanay naman ako maghintay. Sa mga hintayan, mga troops, sanay na ako dyan. So, chill lang tayo, chill lang. Pero Apple hindi na talaga pwedeng maging chill to. Ang tagal-tagal na talaga.
Ayan na, finally. Express settings, continue. Keep your iPhone keep your iPhone up to date. Continue. Loading na naman po siya. Siguro mahina yung wifi sa hotel kasi maraming nakikiconnect. Oh my goodness, I can't wait to use this one. I just can't wait to use this one. Sobrang excited na akong gamitin tong bagong phone na to. Nanggigigil na ako ngayon. Sarap ng gamitin ng bagong iPhone 11. Bilis Apple, bilis. Ayan na, iCloud keychain. iCloud keychain privacy, continue. Siri, continue. Say, "Hey Siri," into your phone. Hey Siri, send a message. Hey Siri, how's the weather today? Parang Siri din yung boses ko. Hey Siri, set a timer for 3 minutes. Hey Siri, play some music. Hey Siri is ready. Siri will recognize your voice whenever you say, "Hey Siri." Tap continue to finish setting up your iPhone. Improve Siri and dictation. Not now. Screen time. Set up later. App analytics. Don't share. True tone display. Continue. Appearance. Ano ba yung magandang appearance dito? Select a light or dark appearance and see how iOS adjusts depending on which you choose. Gusto ko yung dark. Ay, parang pangit yung... Ito pala yung parang night mode niya o kaya yung normal mode. Ito sa light. Ito yung normal mode. Itong dark. Ito yung night mode niya in Android. So, ayan po. So, dito na lang tayo sa light. Display zoom. Choose how you would like to view iPhone. Zooms. Shows large text and controls. Standard fits most common. You can change it. Gusto ko yung standard. Mas gusto ko yung standard. Okay. Switch between recent apps. Continue. Quickly access controls. Welcome to iPhone. Sarap sa feeling, guys. Lahat ng pagod ko sa barko, parang napawi lahat ng pagod. Worth it talaga siya. Sobrang sleek ng phone. Sobrang ganda. Thank you, Lord, and thank you, of course, TJ Gadget Shop for this unit. Thank you very much for the very fast transaction. Swipe up to get started. Ayan na siya, guys. Oh my goodness. Meron akong bagong iPhone. Woo! Sarap. Tingnan nyo nga naman yung performance niya, guys. Sobrang bilis. Like walang lag. Siyempre bago eh. Tingnan natin yung version niya. Yung OS version. iOS version. General. About. Nasa 13.4.1 pa lang siya, guys. I'm sure na may update to. Kasi nasa 14 na yata ngayon eh. So mamaya i-update natin to and check muna natin yung camera, of course. Kasi most of the time ito yung gagamitin natin, yung camera. Ito yung pinaka-importante. Oh my goodness. Oh wow. Napaka-clear ng camera talaga. Portrait. Meron pa siyang konting tutorial kasi bago yung update ng portrait nila. So, yan. So, ayan mga ka-troops, finally tapos na rin natin i-unbox itong iPhone 11 ko. And tapos na rin natin siyang i-set up. So, I'm gonna be using this for the next coming weeks and titignan ko yung performance niya and sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga features niya na nagustuhan ko na sobra. So, thank you very much once again mga ka-troops for watching. I hope you guys enjoyed this unboxing video kahit na sobrang ikli lang. And I hope that I was able to give you some informations that you really need to know. And please don't forget, kung gusto nyo pong bumili ng napaka-affordable na iPhone and talaga pong original siya, again, visit lang kayo sa shop ng TJ Gadget Shop, which you can find them on Facebook
or Instagram. Ilalagay ko po yung link ng shop nila sa baba so that you guys can check it out as well. So thank you guys once again for watching this video of my new iPhone 11, and I hope to see you guys on my next video. And please don't forget to subscribe to my channel if you want to see more videos like this. And just click the notification bell so that you'll be notified every time I post videos here on my channel. Thank you guys very much, and I hope to see you guys on my next videos. I'm out.